resolutions are the revival and the imposition of death penalty for those who will import, manufacture, and cultivate illegal drugs, inclusion of substance abuse prevention education for grade school students, and strengthening the public health approach in the drug abuse prevention. He is also currently pushing for the revival of the mandatory reserve officer training corps, or the ROTC, as the chairman of the subcommittee on ROTC bills under the Committee on Higher Technical and Vocational Education. His legislative accomplishments in his first 2 years in the Senate include spearheading the passage of RA 11589, BFE Modernization Act, and RA 11549, the PMP, BFE, BJMP, and Bucor Height Equality Act. He also actively participated to ensure the enactment of Republic Act 11479, or Anti-Terrorism Act of 2020. During his police service, he received the Presidential Anti-Organized Crime Task Force Satellite Office of the Year Award, conferred by the President Joseph Estrada. In 2012 and 2013, he received the Senior Police Commission Officer of the Year for Operations Award and Achievement Award in the field of police operations, respectively, conferred by the late President Benigno Aquino III. He was awarded the Medalya ng Pambihirang Paglilingkod for his invaluable service in the field of anti-terrorism in 2014. He was also a recipient of the Cavalier Award in 2015, the highest distinction given to a PMA alumnus for his several recognitions in the field of police operations. And yet above all of his high-profile positions, ladies and gentlemen, awards and recognitions are his most important roles: a loving husband to his beautiful wife Nancy, a doting and proud father to Liz, Mackie, and Rock, and a devoted grandpa to Abby, Era, and Scott. Ladies and gentlemen, our guest of honor, ang mangangalaga at lalaban para sa bawat Pilipino, itagamos sa bato, Senator Ronald Bato de la Rosa! Happy Araw ng Binmali sa ating lahat. Sa ating napakabait na ama ng lungsod ng Binmali, Honorable Pedro Abalos Pereira III, Sir Mayor, ating Vice Mayor, Honorable Simplicio Rosario, ating mga miyembro ng Sangguniang Bayan. Hindi ko na kayo isa-isahin, mahahaba pa yung aking pananalita. Siya ko na mahaba yung introduction. Iksiyan ko na lang po ang aking pananalita. Ating mga barangay kapitan, mga opisyalis ng gobyerno, local government ng Binmalay, ating miyembro ng Horado, members of the Board of Judges, ating mga nagagandahan, mga binibini ng Binmalay, mga women of beauty, women of substance, and women of purpose. Sa ating lahat ng mga Binmalenyos, magandang gabi po sa ating lahat. Paiksi lang po ang aking pakikiusap sa inyo. Isa lang. Sana tulungan natin ang ating gobyerno sa kanyang kampanya laban sa illegal na droga. Yun lang ang gusto ko iparating sa inyo. Tulungan po natin ang ating gobyerno. As your chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, talagang personal ko na yan na advokasya na labanan ng illegal na droga. Wala pa akong makialam kung ano mangyari sa buhay ko. Nakakuha na yan, nakasugal na yan para sa laban natin sa illegal na droga. Kaya kahit anong mga pananakot nila sa ICC,
ICC kuno, ICC. Imbestigahan tayo dito. Kahit na wala silang jurisdiction, pinipilit na pumasok. Of course, alam natin, may politika dyan. But, then again, wala po kaming regrets bakit namin ginawa ni Pangulong Duterte yung war on drugs. Kasi hindi po namin yung ginawa para kami yumaman. Hindi po namin ginawa yung war on drugs para kami magkapera. Hindi ginawa namin yun para mapigilan na magiging narco state ang ating bansa. Dahil marami ng probinsya sa ating bansa na dahan-dahan ang kinukontrol ng mga drug lords. Sila na ang nagde-decide kung sino pwede maging gobernador, maging congressman, maging mayor sa kanilang lugar. Kaya hindi tayo papayag na magiging gano'n ang Pilipinas. At pangalawa, at pinaka-importanteng rason, bakit namin ginawa yung war on drugs? Para maisalba ang kinabukasan ng ating kabataan sa problema ng illegal na droga. Yan po ang aming purpose, bakit namin ginawa yan. Kaya ako'y nakikiusap sa inyo. Sana tulungan ninyo ang ating gobyerno. Napakasimple lang po ang papel natin. Kayo mga parents, mahalin ninyo ang inyong mga anak. Bantayan ninyo inyong mga anak na hindi gagamit ng droga. Mga anak, mahalin ninyo inyong mga parents. Kailangan mayroong pagmamahalan sa loob ng ating mga tahanan. Dahil kung walang pagmamahalan sa loob ng ating mga tahanan, napakadaling pumasok sa problema ng illegal na droga. Kaya ba natin gawin yan? Kaya? O kaya natin yan? Kaya tayo magtutulungan. Yun lang po ang aking gusto iparating sa inyong mensahe. Maraming salamat at kay Mayor. Maraming salamat, Mayor, sa pag-imbita sa akin dito. Salamat